Hi guys, welcome back again sa aking channel. Ay, hindi ko pala ito channel guys. Channel pala ito ni Rocky Tirong Master mga kamaster, no? So ayan. So nandito na po ulit si Rocky Tirong Master. Nagbibisita siya. Ayan po, ipapakita ko po sa inyo yung ginagawa nila. Ayan, Rocky Tirong Master. Ayan, so ano po si Rocky Tiro at saka si Eric, ano po sila, naglalagay po ng ayun para sa cortina mga kamaster. Asa man tong kuan. Ganito guys, oh. Para kortinahan yung bahay ng ate. So, Rocky Tiro Master is ready to ano talaga si Rocky Tiro. Rescue. Oo, abot ra. Yan, so binabarinahan muna para makabitan. So ito po yung gagamitin namin ng kortina mga kahumboy, mga ka-master pala. So yung kulay ng kortina, yung kulay po sa tiles. So ito po, i-try namin kung tama ba. Screw, mo tanay ko screw ni mo dito. Ato sa kuha rin no. Ay, dalawa ano eh? Dalawa. Kanaya? Kanaya gamitan to ko? Okay, ito si may no. Okay pa kana? Serious, napadag ko ano. Ay, gagmay. Dagko kay na? Eh no? Preparation na rin po to. Bukas, matatapos na po sila mga Eric dito sa loob, trabaho sa loob at saka yung glass. Bukas na po kami mag-ano ni Rakitir, maglilinis dito sa bahay natin. Yung gagawin namin ngayon, magbabari na muna, ilalagyan muna ng ano, ng mga lagayan ng handle ng cortina. Ang dito sa ako na eh. Kapag sa bukiwan pa eh, isuway pa na mo sa loob. Kaya upat, kinahanglan pa sa anang o bukuan. Abuno na ka? Lamas kinutong yan, gamay kay gulawan sa diri. Isog kayo. Anay ko dagko kaya. Ngit-ngit man imong Ay, kuan. dagkong bari na ari oh. Dagko ka. Ngit-ngit imong camera dot. Okay ra ni dot? Tigil na. Okay ra ni? Pasigahin, suga. Sigaw. Ngito ta kare. Ya okay. Dagko ko ano ba? Sige. Tagat rin ang kurtina eh. Kompyutan, tagat na. Nari. Gahit na rin. Di na makakuha na eh. Akana, siga-siga na. Nang hugay. Di ko na eh. So, pila na inanak tayo? 200? Daan ang rad. Ano pa? Minus dito Shopee doon. Mahal ang kay shipping. Oh. Ang inana sa Shopee, kita 150 naman, pero mahal ang shipping. Shipping. Kinintos. Mga 300 sa ang shipping sa kuwan ka buo. Sa ulong. Kini mo gawin? Lang, mo GR, kikay. Wala, ilan pohon tayo, kalulugay na naman. Bari na. Ikaw ang nakitiro mo eh. Kumitsik assistant. Marang din sa dito, ano? Tambok mo sa kanang gamay mo. Masuod nga eh. Suod na dire. Pagtambok ito ni kuan gamay. Kani masuod siya dire kani. Ang dire man pikas. Sige na. Suod na gamay. Mo dai mo ga sugod gani. Kung masuod. Masuod. Arang na eh. Ay, arang na. Arang Ay, mangguna siya. Iduot lang na eh. Arang mo na. Sangit na. Hindi ka bilang karo na ako ng gamay mo. Sakto lagi mo okay siya ba? Iduot na siya. Alam mo, kaya lang. Ginaarang stock dot. Pumupok yan.
Napaway yun na oh. Docs. Gagmay. Ba, ito ito. Kaya ka na sa daan. Kumain nun dito. Ilis na nang dagpo dito. Nani? Ang sira ng Jeff, dili pag ito mataol siguro ugma dun, no? Baru sila rin? Ha? Yung. Oo na, aman. Tawag ito. Tawag ko lang. Wala ko tawag eh. Kung sino niya, atuong buko. Atuto niya. Ito. Ay, wag ba sila nakutang ito? Lagi ko na, ako madaya ka taniyo gawlo kay. Oo. Gamay ra ta gida karon. Kaya ni anak ko niya nga sir, ang sira na sir siya. Wala pa magulan ako masintido ang sukod sa sira nga. Wala. Kasi pa. Wala na agaw niya. Sabda. Sukdiran na agaw. Kaya mao naman to tanan akong bayranan. Dahil sa aircon, dahil na to apil, kwintala na to sira. Ay, doon nga lang ito sa'yo ko. Lungagan din ang lubot ka na eh. Ako ano siya? Itusdukan. Ay, mag-push man din ka na, no? Galinda? Diri lang. Parang wala kaya. Wala bata pala yung disco-disco dun, bakit? Abay, sorry. Dos indanas, ng bahay ng Angel Andong na. Hindi na tuloy yung forma. Very Oh, simple. wala pa lang kaayo, wala pa lang kayo lang patihik. Ilugag lang ako. Ilang ipikit lang bahay, bala ko lagi katubangan lagi. Atubangan na. Ya, overlooking kayo ba kaya patong ba ito, gilifrapan nila, grabe nga tambak, di lang matagpo pa lang truck. Pero ilang yuta, barato ka na pagkapalit, kidugan na palit, nagsisimta ra ang square meter palit nila. Oh, good. Kang mahal lang kaya may barangay road, ilang ang bahay, barangay road o kilid. Hinduta lagi dito. Oh, pinado. Ya, kan pasti gabi inamar kay ugay man kumakuan mar. Ako ingos angel te. Kalau masalah na ko ba? Wow, sana all. So, sana ulo ko ako bandali, sana ulo. Ito yung magnanay pa akong suga eh. Yan po mga kamaster, no? Sa Friday, pupunta po dito yung mga ibang mga bukid squad. So, abangan po natin yan guys. And mag-vlog po si Rakitiro Master na tayo. Hi, babe! Nak, ano yan, ikaanan na, magbaton-bato na ba? Ito mag-tour, mag-tour, ito pa, twiller. Ikaw lang kayo. Sige na, sige na, anak, sige, sige, ito videohan, sige na. So, pinak, sige, wait. Sige na, twiller ka nak. Anak ba? Psst, na magbutas din ka, anak ba? So, api, anak. Anak, patay kang papaniyot di mo nak. Anak, Darna! Patay kang bunalan, juga papaniyot di mo. Ibas di pa mo ulit papaniyot di mo. Mo ulit kay bunalan ka nak. Sige na yun. Muna siyang mami, muna sa iyang papa. Oo, naman siyang mami di ay. Ganahan biya yung mami na siya pagkumangkon nga girly. Kising naman duha. Ah, mga balik na ha. Ang tanga na hasos. Ayan. Sige. Kinsa may Darna ninyong duha? Ikaw di ay kuya. Erwin, mga tuog mo dili di. Fights na. So ayan po guys. So bukas po namin natapos yung pangortina. So ngayon, tinitry muna namin yan kung mag-asya ba. Dili, hay, buka na dili. Kagami ko na lang api. Okay raman siya noy. Sakto po din na bakay. Tayo mo pinami. Matabunan. Tayo sa dito. Asa, karton. Abot yung lugar. Wala na lagi wata tops. So itong usad yan dahil. Ha? Lagyan natin ng karton sa para hindi magasgas yung tiles. Akong gamitin dili okay. Kinala na extension eh. Dira mo ka extension.
Di ka kinahalag extension ay doon naman kayo ng ano? Lagi. Ano din na? Ikaw ba? Doon kayo ng outlet. Oh, ano na siya, te? Ano na siya, naon? Ana. Bagay kay sa mga tiles, te. Sa sofa. Online sa sofa. Gan, asawang tako. Wow. So ano pala to mga kamboy, parang sinasadya talaga. Oh. Ayan po yung unlan nung pakapin sa sofa. Gray din. Da parehas sila te. Baga lang ni ang kortina. Ayan guys. Mabaw. Ayan po yung mga ano, unlan ng sofa. Big event talaga to sa tour, di ba? Pila ka kabuklitsyon ni ate? Sus. Wait, sponsor. Ate Chara, baki naman. Iya tao. Okay, mana? Ano na to? Ate Chara, baki naman. May palitson si Mayor. Hindi ka mauwaw ni Ate Cha. Oy, kay kabutan ni Ate Cha. Ayan mga pamangkin guys. Kaya atag mga tagwayan ng anak. Sige nak, pag twirler nak. Oh, bong. Ang tuwa mo ng laway ni mo kuya. Kayak ni mo kuya oy. Kayaki ni kuya nagtuo ang laway.